Gaya ang subwoofer na ito ay walang power. Dinala sa atin, di raw nagpa-power. Hindi nagpa-power on. Okay guys, i-check natin, baklasin natin. Yan guys, ang laman lang niya. Yan, transformer na yan ang titingnan natin, i-check natin. Babaklasin natin to. Wala talaga. Re-repairin natin itong transformer nya. Nakakalas ng konti. Ito siya nakakalas ng konti. Igpitan natin at hinang. Baka naglulos. Okay, meron na siya. Remedial dito. Electrical tape na lang. Yan, remedial nito.
salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo ng ating video. Tapos na ang ating pagre-repair. Pakitulungan naman natin ng isa kong kaibigan. Ito yung kanyang channel. Pwede nyo siyang puntahan at babalikan naman kayo pag nadikitan niya siya. Bagong YouTuber lang din yun, tulad ko, ay nanghihingi ng tulong, kaya tulungan rin natin guys. Thank you, bye bye.